is your number one SM radio station. Love Radio. Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Sa tuwing sasapit ang pista ng mga patay, sari-saring kwento ng kababalaghan ang mapapanood at mapapakinggan sa telebisyon at radyo. Pero para sa akin, wala nang mas titindi pa sa mga kwentong kababalaghan na ikaw mismo ang nakakita at nakaranas. Taong 1999, wala pa kaming anak ng asawa ko nang itakbo ko sa ospital dahil sa matinding pananakit ng tiyan. Kinailangan akong makonfine ng ilang araw para obserbahan. Nalaman ng mga doktor na meron akong matinding impeksyon dahil sa UTI. Wala nang bakanting private rooms nang dalhin ako sa ospital. Sa charity ward na lang ako na-admit kung saan 13 pasyente na iba't ibang karamdaman ang aking nakasama. Sa kaliwa ko makikita ang isang matabang babae na nagtangkaraw magpakamatay pero naagapan naman. Sa katabing kama meron namang babaeng nakatali at humihiyaw na nagahasa daw siya. Naroon din ang isang pamilyang umiiyak matapos ipa-mercy killing ang nanay nilang agaw buhay. Sa bandang kanan ko naman nakahiga ang babaeng laging sinasalinan ng dugo tuwing umaga. Napansin ko na walang nagbabantay sa kanya. Sa gabi nawawala siya, pero bumabalik din kapag umaga na. Madalas akong nagigising tuwing hating gabi dahil sa pag-atake ng sakit ko. May mga oras na okay naman ako at nakikipagkwentuhan pa, pero madalas nakatalukbong lang ako ng kumot dahil sa sobrang ginaw dulot ng impeksyon. Isang umaga dumalaw sa akin ng manliligaw ng katrabaho ko na si Bugoy. Sa pagkakaalam namin, may pagkasintu-sintu si Bugoy pero mabait naman. Ang kwento niya sa amin, sakristan daw siya sa isang simbahan. Natuwa na naman sa pagbibisita niya, lalo na nang maibigay siya sa akin. Ate Maureen, dinalan kita ng rosaryo at saka nobina. Bigay ko na sa'yo yan ha. Ipapasama ko sa dasal sa simbahan tuwing Miyerkules ang paggaling mo. Ang sabi ni Bugoy bago siya umalis. Labis akong natuwa sa iniregalo sa akin ni Bugoy. Pero ang asawa ko, tutol siya dito. Sa paniniwala niya kasi, patay lang daw ang iniiwanan ng rosaryo. Magkagayon man, itinago ko pa rin ang bigay ng kaibigan ko. Sa sumunod na araw, inumpisahan kong basahin ang unang pahina ng novena, ngunit nakatulog ako. Maya-maya, nakita ko na lamang ang aking sarili na tumatalon mula sa mataas na gusali ng ospital kasabay ng isang puting kabaong. Nakaranas na pala ako ng matinding panaginip. Simula noon ay nagsunod-sunod na ang aking masasamang panaginip. Isang beses na naginip ako naglalakad ako sa pasilyo ng ospital. Pagkatapos ay may biglang humatak sa akin papunta sa isang napakadilim na kawalan. Sa tuwing magigising ay pinipilit kong tapusin ang novena, pero hindi pa ako masyado nakakausad, makakatulog na naman ako. Minsan, parang hindi ko na alam kung ano ang totoo sa panaginip. Isang beses pagbaba ko ng hospital bed, bigla na lang may humila sa paa ko papunta sa ilalim ng kama. Yay!
Pagtingin ko, nandoon yung pasyenteng babae na sinasalina ng dugo at nawawala tuwing sasapit ang gabi. Maya-maya, magigising na lang ako at humihingal at takot na takot. Sa pagkakaalam ko, hindi lang 5 beses kung managinip ako sa isang araw. Sa konting pagpikit ng aking mga mata, parang laging may naghihintay na katatakutan sa aking panaginip. Hindi ko sinasabi sa asawa ko ang mga nangyayari. Ngunit nanlalalim na ang mga mata ko dahil sa puyat at pagod. Kinalaunan, na-discharge din ako sa ospital. Pag-uwi ng bahay ay isinabit ko agad sa bintana ng kwarto namin ang rosaryo na bigay ni Bugoy. Akala ko makakatulog na ako ng payapa ng araw na yon. Kinagabihan, bago matulog, ay niyakap ko ang aking asawa. Pero pagharap niya, yung babaeng pasyente na nagtangkang magpakamatay, ang yakap-yakap ko na. Para akong mababaliw sa masamang panaginip na yon. Inisip ko na baka kaya ako nananaginip ng masama dahil hindi ko matapos-tapos ang pagdarasal ng novena. Hindi ko na alam ang gagawin ko kaya kwento ko na ang lahat sa aking asawa. Ang sabi niya, ibalik daw namin kay Bugoy ang rosaryo at novena. Nang sabihin niya ito, doon na ako napahugulgol ng matindi. Ang hindi niya alam, sa tuwing makikita ko ang rosaryo na nakasabit sa bintana, ay nababalutan na ako ng matinding takot. Nang maipagtapat ko na ang lahat, kinuha ng asawa ko ang rosaryo at novena at itinago ito. Kinabukasan, hinanap namin si Bugoy sa simbahan para isauli ang mga ibinigay niya. Nang isasauli na namin ito, nagulat kami dahil nawawala na ang novena at rosaryo. Para akong hihimatayin sa sobrang takot. Lalo pa akong kinilabutan nang may ipinagtapat sa amin si Bugoy tungkol sa mga bagay na ibinigay niya. Nalaman namin na hindi pala sakristan si Bugoy, kundi isang parking boy sa simbahan. Ang rosaryo at novena na iniregalo niya sa akin, pag-aari pala ng isang madre na matagal nang namatay. Ipinagtapat din sa amin ni Bugoy na yung dasal sa simbahan tuwing Miyerkules, kung saan isinama niya ang aking pangalan, ay dasal pala para sa mga yumao na. Dahil nasa simbahan na rin kami, ipinagdasal ko at ipinagtirik ng kandila ang mga kakababalaghang nangyayari sa amin. Simula noon ay nakakatulog na ako ng maayos. Hindi na rin ako nakakaranas ng masasamang panaginip. Nawala na rin ang takot ko sa tuwing makakakita ako ng ospital. Ngayon ay may mga anak na kami ng asawa ko at madalas kong ikwento sa kanila ang mga naranasan ko. Itinuturo ko sa kanila ang kahalagahan ng pagdarasal at pananampalataya sa may kapal. Sa karanasan kong ito, nalaman ko na totoo pala ang mga kababalaghan. May mga bagay talaga sa mundo na sadyang napakahirap ipaliwanag. Gaya na lamang ng misteryosong novena at rosaryo na hanggang ngayon ay hindi pa rin nahahanap. Ako po si Maureen, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Totoo nga. In denial pa rin. Kerry, ayoko ng Oo. tambalanista at ito ang aking kwento. Ibig sabihin, legit eh. Ibig sabihin, Totoo. nangyari talaga. Hala, nasa na ngayon yun? Baka mamaya may magbenta din sa atin. O kaya bigyan tayo ng Ng ano, rosaryo. Paano kaya mamaya, Oo. Nicole, no, pagbukas mo ng bag mo, Oo, nandun. nandoon. Lalagay ko
sa bag mo, tangin. Nakakatakot, no? Pagbukas mo ng bag nandoon, ay, scary, kalurke. Meron nga, naalala ko lang, binigyan ako dati nung tropa ko. Kilala mo tong tropa ko na to. Basta, kasi alam niya na mahilig ako sa mga horror stories. Okay. Binigyan niya ako nung Bagwa. hindi. Hindi, dati may binanoy yung nagbigay sa'yo ng bagwa, Oo, di ba? binato ko talaga yung Binato niya bagwa. talaga yung bagwa. Kausuhan yun ng pelikula ng oo. So, takot na takot pa ako nung hindi ako umuwi ng bahay namin kasi sa harap sa pinto namin may bagwa. Dito ako natutulog sa Oo. stasyon. Parang tanga si Chuper. Nakakalurke. Ganun ako naparinig nun. Pero ito, yung horror, tama. Scary stories na compiled siya sa isang booklet. Binigay niya sa'yo. Binigay niya sa akin. Sabi niya, kuya, basahin mo to ba talagang matatakot ka. Mga Pilipino, Pinoy Tagalog, horror. oo. Nung binabasa ko pa lamang yung first part ng story, hindi ko nakayanan talaga. Ganun? Oo, sa sobrang takot ko. So, ang ginawa ko, alam ko tinapon ko na siya. Tinapon ko na yung booklet na yun kasi sobrang takot, sabi ko hindi ko kayang basahin. Oo. Tapos, itong kaibigan ko, namatay na eh. Kilala mo to. Oo. Wala akong Oo. kilala. Nag-deny. Sa sobrang takot din na yung kaibigan. Nakakasama natin to sa concert. Ganun. Okay. Oo, namatay na. Siya nagbigay. Siya nagbigay. Okay. Tapos one time nung naglilinis ako ng bahay, pagbulatlat ko ng drawer ko, nandun yung booklet. Sabi ko, alam ko tinapon ko na to. As in like natandaan mong tinapon mo sa basurahan, Oo, kasi- nakalagay biodegradable Oo. yung basurahan. ibig sabihin talagang tinapon mo, ganun. Alam ko nilagay ko yung sa plastic, tapos binuhol ko pa yung supot. Tapos tinapon ko kasi nga sabi ko hindi ko siya kayang basahin. Oo. Tsaka Nakakatakot parang evil siya. Oo, It shouldn't stay in your place. Oo, nung pagbukas ko ng drawer, talagang kinilabutan ako. Sabi ko, napamura nga ako. Sabi ko, alam ko, tinapon ko na to Alam ko, isa lang naman yung binigay sa akin Pero bakit Patay tayo dyan. Oo, yung mga ganun, yung mga So, nasa na yung stories. libro? Wala, Tinapon mo ulit? tinapon ko na ulit. Wala, mamaya Pagkapag-uwi. Pagkapag-uwi mo. Pag-uwi na. Nandun ulit. Ang iniisip ko naman, baka nga dalawa yung binigay sa akin. Or baka- hindi na ako matakot. Oo. Baka dalawa, Yan na, sige. volume 1 or volume 2. Sige, convince natin ang sarili natin na walang kababalagan na nangyari doon. Dalawa yung binigay, partner. Huwag ka matakot. Sige, dalawa. Oo. Sige, dalawa yun. Actually, tatlo yan. Oo. Ang dami pala. Lahat ng drawer ko meron. Nakakatakot. Oo, nakakatakot Tapos tinapon mo na siya ulit. Tinapon ko na ulit. Medyo cute. Pag may nakita pa ako sa pangatlong beses, yun talaga Confirm na Oo, talaga. May pa-something si Kuya. Oh my gosh, gracious. Yun lang Pero talaga. baka naman partner, naginis yung nanay mo, tapos naisip niya, bago Oo. pa to, sayang. Di ba ganun Oo, yung mga posible nanay? din. O, binalik, ganun. Oo, posible din. Oo. Pero basta pag pangatlong beses na, Oo. na bumalik siya sa'yo, na alam mong tinapon mo. Ayun, napupunta talaga ako sa sementeryo. Oo. Ipagdadarasal ko siya. Oo. At yun naman din dapat. Kung halimbawa may mga pagpaparamdam daw, Tama. ano yan eh. Di ba sabi nga, kung di ka nagpaparamdam sa kanila, sila magpaparamdam Ayun, sa ganun inyo. lang. Ayaw naman Ganun natin lang yun. yun, no? Diba? So, they are just reminding us to pray for them. Ganun, no? Diba? And in the Tama. case of Maureen, itong nagtambalanisan na nag-share, napaka-creepy, no? Oo, Sobrang nababalot ng kababalagan yun nangyari. Imagine mo yun, halos gabi-gabi, oras-oras Iba-iba yung panaginip. nananaginip. Yung parang ayaw mo na matulog kasi pag natulog ka, mapupunta ka sa isang place na alam mo, that's very creepy. Nakakatakot. Yun pa naman ang pinakamahirap na panaginip, yung parang kinakain ka ng kadiliman. Oo, correct. Oo, yung Parang- hinihila ka. Oo, yung ganun. Oo, dinadala ka sa dilim. Na parang wala ka nang nakikita. Oo, totoo yan. Nakaka-stress. Hahabulin hininga mo talaga. Tama. Ganun. Yung hingal na hingal ka pag gising mo, Oo. into the further, yes, insidious. Correct. Or, pwede din naman na dahil sa sobrang tindi ng lagnat niya. Diba? Posible din. Pwede din naman. Yun naman May din ang- hallucination. Oo. Taking drugs. Ano tawag doon? Yung sa tawag mo doon, drugs. Hindi kasi mga pinainom. Ano? Oo, totoo. Sa hospital siya Oo, eh. okay. Bakit ibang drugs yung naisip?
Oo nga naman, drugs din talaga tawag doon. Oo nga naman. Oo, dahil sa mga pinapainom, sa dami ng ano. Totoo yun. Nakaka-chills kasi ang UTI. Grabe talaga yung UTI. Ibang level yun. Grabe no, yung bawat eksena ng kwento niya walang ano eh, walang tapon eh. Kung ano, kung lahat. pelikula siya, ano, Diba? pagkatapos ng pelikula, sigurado masakit yung lalamunan mo kasi sigaw. Oo. Tsaka ang nagkakatakot ni sinundan siya maging sa bahay. Oo, yun nila. yun eh. Kasi pwede kasing ospital lang, parang nandun lang yung spirit or whatever entity. Eh hindi, hanggang pag-uwi. Tapos niyakap mo yung asawa mo. Tapos pagtingin mo, iba. Oh my God, nakaka-stress. Yun yung naaano eh, yun yung nakaka-lurky eh. Yung nasa harapan mo. Yung pagdilat mo. Oo, biglang- tapos meron sa mukha mo. Yung may mga gumigising sa'yo. Oo, tapos yung pag gano'n. ginanong mo ka- Tapos nandyan sa mukha. Oh my God, grabe, di ko kaya. Grabe. Hindi mo na talaga ako makikipag-usap sa mga bata malapit sa may ano. Yung mga nangangatok sa'yo tapos bigla kang bibigyan ng pa-something. Bakit? Oo, Eh, kasi syempre, baka oo, mamaya may ganyan history. din. May sumpa pero di pala ba yung kung ano yun yung man. sabi ni Nick, mag-ingat sa mga segunda mano. Oo, kasi o sa baka mga mamaya, bagay na, yun. Basta yung segunda mano. Baka mamaya Hindi mo alam pag-aari siya yung- ng mga taong ano Oo, na, hindi di ba? mo alam Yung yung mga hindi pa nakakross history. sa dimension nila. Katakot naman. Yan. Matatapos din ang Halloween, magpapasko na po. Matatapos din po itong happy itong stories na naman. Oo, itong mga pagtatakot natin sa sarili natin, mga kabisyo. And as always, whenever we share with you or yung mga tambalanisa namin na nag-share ng kani-kanilang mga horror na kwento, as always we say, prayer is your best armor. Tama. So keep on praying mga kabisyo. Panlaban sa takot yan. Panlaban sa mga masasamang elemento. Anong scary movie ngayon? Marami. Ewan ko kung tapos na yung ano sa Sine Sindak. Dami yung kong Sine Sindak. napanood eh. Yung sa Fisher Mall ata. Oo, Marami meron. rin sa Fisher Mall. Maganda rin. Try nyo pong pumunta dyan. Yan. Kung Halos ano. lahat ng mga movie houses ganyan eh. Tsaka nakakainis. Di ba minsan pampatulog natin sa gabi yung TV? Oo. Tapos syempre, puro horror. Yung gigising ka na madaling araw, tapos nakakatakot. Ilang beses na nangyari sa akin yun. Nakakaloka talaga, promise. Yung tapos ingihi ka na, yung Oo, muntabay. ayaw mo. Di bali na magka-UTI. Hindi na kaisa, sobrang takot. Oh. Prayer Yan, is your tama. best armor. Yun lang po yan, paulit-ulit. Maraming salamat po sa lahat ng mga kabisya natin na nakatutok. Pwede kayo mag-email ng inyong mga kwento. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Corrected by. Huwag mong kalilimutan, kabisyo. Ay, batiin ko lang to, nagse-celebrate ng kanyang Sino? birthday. Ayan, si Alicia Velasco, happy 6th birthday ngayong araw na to. Happy Ayan. birthday! Enjoy your special day. Halloween talaga, no? Oo. Yung Pet Cemetery daw maganda. Tsaka kay kay Ralph Christian Biboso bukas yung birthday. Oh, Advance. November 1 naman. November 1. Oh, Hello! diba? Happy Happy birthday po! birthday! Yan. Sa lahat ng mga nakatutok sa atin via our Love Radio Manila Facebook fan page, good morning po, good evening, magandang madaling araw po sa inyo lahat. Maraming salamat sa pagtutok. Antabayanan nyo po yung aming Halloween special. Yan. Yes. Ipopost namin yan maya-maya lamang. Please do like and share po. Okay, ingat po kayo mga kabisyon sa long weekend. Hindi makakatulong yung init ng ulo kapag nasa biyahe kayo. Yung ingat mga kayo sa mata-traffic, biyahe, ingat po sa biyahe at huwag kalilimutan to stay safe. Okay, Yes. Muli ako po si Nicole Yala At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang 90.7 Love Radio. Love lang. Always your number